bobo ko. Sinadya. Try. Click din na notification. Hey guys! Welcome back to our channel. So for today's video, meron tayong very exciting vlog for today. So may kasama ako. This is my co-models, Jhomai and Shaymma. So sila ay TikTokerist. So i-follow nyo na lang sila sa kanilang TikTok account. Ilalagay ko dyan sa screen or sa description down below. So for today's video, ang gagawin namin guys is what's in our bag. Kasi galing kami sa workshop rehearsal namin. Pinakiusapan ko lang sila na mag-vlog kami ng what's in my bag na daily use lang as a model. So without further ado, let's get started. This is our bags guys. So una guys, si Jhomai muna. Ano yung bag? From Shopee po, nabili ko lang. Nakalimutan ko na pero 100 plus lang siya. Tapos ayun, ang ganda niya. Alam mo yung mga Y2K, gano'n. Oo, Y2K. Animal print, kasi favorite ko animal print. Okay, this is my bag from Parisian and this is only 300 pesos, 50% off. So yun, this is color brown since mahilig ako ngayon aesthetic, syempre. And yun know. So ito naman yung akin guys. Ano lang, Chanel flap na Chanel lang daw? Chanel na black hardware siya. Ayan. So mag-start na tayo guys. Pag open ng bag, ayan, phone. Okay. Here's my phone. O, si Jhomai muna. iPhone 12 Pro. Hindi pa siya fully paid. Etong itong dito, strap, bigay ni ate ko. Same, ganyan. Same din si ate. Ganda. Here's my phone, iPhone XR. Hindi lang kita kasi yung case ko. Mine is, yeah. In-unbox ko to guys. iPhone Yes. 11. Case ko katulad ng sa Euphoria. Yeah. Yung kaya Matt. Apple, kunin nyo na kami endorsers. True. Next naman guys. Friend, hindi mawawala sa akin ang mirror. Lagi ako nakaganyan, hindi na nawawala sa akin ang mirror. Shit, wala akong mirror. Wala rin ang mirror. Next, wallet. Okay. Kasi wallet ko walang laman. Okay. Wala mo nagbebente. Wallet. 2, 3. Tada! Wallet, Coach, pero class A lang. This is only 99 pesos on Shopee. Okay. Yung sa akin naman, binili sa SM Dev Store. Matagal na siya, actually. And then, ayan. Ano naman yung akin guys? Puro card. Ano lang yan, 89 pesos from Shopee. Kasi gusto ko siya parang klase lang din siya. Tapos hindi naman ako makash. Tingnan nyo, wala naman akong cash. Kasi mga card lang yan. Flex mo naman yung picture. Ayan. Makeup kit. Makeup kit? Ay, Oh my God, pang wala ilan akong ang makeup akin, kit. Hindi ako Wala rin ako may makeup kit. Sorry, malandi tayo eh. Ito lang makeup. Ayan, di ba wala? Be Blush, organized. mascara, and lip tint. Ako ito lang, BLK Creamy All Over Paint in the shade Daffodil. Wow. Yung akin naman, own brand ko, 4 of Shades. Wow. Inspired by 4 of Spades. Wow! Own brand. Sorry, may CEO kami for today's video. Ayan. Kasi ito yung blind, collection. Nabili ko siya sale sa SM, 99 lang. Saka Pang-kinay. naman, lip tint is life. Yan, Oh. new collection ng Perla. Yung bago, di ba? Yes. Vlogger. Sorry. Charger. Ewan ko bakit di ako nawawala ng charger sa Ako bag. naman yan, power bank na merong electric fan. Teka. Yan. Diba? Power bank. Ano yan? Alcohol. Tapos may flashlight din to guys eh. Ba't nga magdadala rin ako power bank? May flashlight siya. Ilawin mo In case of emergency. Hindi kasi nanonood ako ng All of Us din. Tapos sabi ko, ano kaya ang babaunin ko pa nagkaroon ng zombie? Flashlight. May alcohol din ako. May alcohol. Ako, wala na. Alcohol ko lang. Wala, simple ano. Simple lang din. Okay. Ay, na may alcohol. Hindi nyo po gusto yung makita. Ano yan? Whisper! Okay, ikaw naman. Di ako, be. Wala! Wala na. Ganyan din ako ate Collette. Wait. Yun na yun. Ito, ako
Eyeglasses. Sa akin din. Kaya, nakalimutan From ko from Shopee, sabi anti-rad, pero mukhang hindi naman. Ito, automatic ano na yun. to? From FIRMOO. Padala lang din sa akin to. Oo nga, VR package. ganito pa ate siya. VR package. Ang dami ko pang laman. Kayo, gusto ba? Ito, pang ano, O sige, tapusin ko lang kung akin. Ayan, ano yan? pang oil control. Oil control. Ba't di ko naman ginagamit? Ako meron akong ball pen kasi pag may mga in case of emergency, then ito naman, pouch from my jowa. Wow, cute. Kahit na mukhang loko-loko yan. Loko-loko Cute naman talaga. Okay. Tapos meron akong Tom and Jerry na tissue. Bilisan ko lang. Lucas Papaw na ito guys, pag kinagat ka ng lamok, kinagat ka ng dragon, kinagat ka ng dinosaur, mga ganon. Pwede to. Makakaligtas ka ba pag ginagat ka? Tsaka lips, super all over na to guys. Tapos ito, alam niya, very tita, manghang. Yan, this is from Creation. Tapos meron akong hand sanitizer kasi ayoko nang may alcohol na may ayoko nang maduming kamay kasi. Next naman ito from Jowa din. Sa Bora niya pa ito binili. Icebreakers. Ayan. Bigbamalak niya, 200 yan! Ngayon, bubusin agad! Just lang. Then next, meron akong medicine kit. Wow. Kasi, Very alam Girl niyo na, Scout. lagi akong mahiluhin, sakitan ng tiyan, and whatever. Meron akong nail file. Wow, nail file. Ano yan? Wala siyang Body makeup siya. kit pero may ganyan siya. Meron akong Paper bag. kasi pag nawawalan ako ng oxygen, ito yung oxygen. Tingin ko, hindi, panic ito. Tingin ko oil, syempre, very tita ulit. Then next, ito, allergyhin kasi ako guys. So, mostly nangangati yung leeg ko, yung mga pinagpapawisan sa akin. So, kailangan ko ng gamot na to. So, ano siya, Dermovate, pang skin asthma. Then, ito nga, pinakita ko na kanina. Ito lang yung makeup na dala ko. Nail cutter. Hindi mawala ang Stitch. Hindi mawala sa akin to guys. That's from my mother. Then, dalawang singseng. Ito. Lolo, cute. Dinala ko lang siya kasi ito, suot ko lang din ng borat. Naiwan ko siya dito sa So, yun lang. Laman ng aking bag. Wala na. Wala na. Ay, Stone from Boracay. Ay, yeah. Stone Oh. from Boracay. Alam niyo ba guys, ito, sumisisid din jowa ko. Sabi ko, ba't ba sumisisid ka dyan? Yung pala kinukuha niya ako ng ganito. Remember. Ay, ito pa pala. Ano ba tawag dito? Parang AirPods, pero ano ba ito? Sa Shopee lang ko dito. Sa Shopee lang ko. Sa jowa ko dito. Siyempre, lahat ng gamit niya sa akin. Wala na Wala na ako. po. Kasi mahilig lang ako sa small bag. Kaya, Ay, ako kasi Wala siguro na. pag ano na yun, medyo umiidad-idad na, di ba? Oo. Ito pa pala, iPad na maliit kasi sa school Ang tagal na yan, jowa. Yes, ano pa ako, 18 years old pa ako nito. That's it for today's video. Thank you so much for watching and don't forget to follow Jhomai and Shaymma on their social media accounts, TikTok, Instagram, At TikTok addict kasi kami. mga TikTok. TikToker is, Lahati ng araw ko sa TikTok ko iniis. Thank you so much to Jhomai and Shaymma and I hope you guys enjoyed this video. Give us a like and subscribe kayo dito sa aking channel for more video with us. I'll see you guys on my next video. Bye!